napakaganda. Napakaganda po ng... So 500, ito masaya. So 200 yan kay ate. Kay ate? Oo, so 200. Tapos sa'yo? 300. Bakit ibibigay ko doon? Bakit ibigay ko doon? Basta. Bakit? Bigyan mo ko ng dahilan. Ano? Sa taas pa sila. Hindi, bibigyan ko na lang siya, te. Oh, saluhin nyo na yan. Sa'yo na yan. Salamat po. Di ba tao manggiraray ako? Hindi, huwag na. Ha? Para madagdagan. Ibibigay mo pa kayo? Oo. 200. Pare. Wow. Para ano? Ano bigyan lang kita ng 20? Okay na ba yung 20 sa'yo? Okay lang? Oo, okay lang. Ibigay natin yung 700 doon, tapos bigay kita ng 20, okay lang? Okay lang, kuya. Bakit? Ano? Basta okay lang. Tabang ko na, kumbaga. Tulong mo na. Tang kapalit ka, mas sigit pa. Andito po kami ngayon sa Sangay. Pupunta kami dyan kay tatay. Kasi bibili namin ang lupa si Kuya Pableng. Kaya napadaan kami dito. Nagkakwentuhan dun sa nangyari dun sa ano? Tunhan. Yung pinuntahan po naming bundok doon. Ito si nanay. Naghihinakit kasi masama yung loob kasi bigla ko daw binalik bigla ko daw binalik yung mic. Kaya bigla daw binalik yung mic. Kaya namali siya. So ngayon, bibigyan natin ng pagkakataon. Ay, dami naman naman. Asma naman. Ay, dadaw. Si ate, kaya si ate, gusto mo te? Ano? Sayang kang 500 pesos te. Ay, uya ba, may ano ba? Bisa doon te? Nakakaawa naman si ate o galing doon sa rally. Andala, yelo pagbalik. Walang bigas. Walang bigas. Ano lang yan? Hindi, yan dali. Andyan ni kuya, ang tawag dyan? Sticker, ay ano? Flyers? Te, excuse po muna. Galing po kayo ng rally, ano? Ate, galing po kayo ng rally? Ano po yung nakuha niyo doon? Yelo? Bagas po. Bagas? Ito binili. Ilang kilong bigas po yung nakuha niyo doon? 2 kilong bigas. Tapos saan pa po kayo uwi? Sa bukid. Doon pa? Sus. Tapos 2 kilong bigas lang. O dito po, saglit lang, 500 pesos. Halika dito. Dito na kayo. Dito na, 500 pesos dito tayo. Walang katalo, walang kuwan dito. Kuya, maglalaro lang tayo dito, 500 pesos na. Hep, hooray! Hep, hooray! 500 pesos lang pag nanalo ka. Kuya, si kuya mukhang gutom na si kuya. Gutom na po kayo, kuya? Ano ba naman ang ulian niyo? Saan po? Nababa na ito kang kanyugan. Baka, gabihin. Ano lang to, 5 minutes lang, kuya? Oo, sige na, pali na ka mo. Malay mo pag kayo nanalo dito, may 500 pesos kayo. Edi medyo malaki-laki, medyo may iuwi kayo dun papunta doon. Sa bundok. Ay, naawa lang ang guys kasi. Ano po yung nakuha nyo dun tayo? Sa rally? Bigas lang po. Ilang kilo po? 2 lang po. 2 kilong bigas. Tapos tatawid pa kayo doon. Ilang baba, ay taas baba po yung pupuntahan nyo. Uuwian nyo. 5 ilog ang tatawidan po. 5 ilog pa. Tapos 2 kilong bigas lang. Tapos isang ano pa. Pag ganun. Pababa. Nakakuha bigas nung pinuntahan, yung pagpunta namin doon. Wala po. Yung tigakalahatin, ay tigakalahatin sa. So na-tres po kaya kami. So nakatra yung pinunta namin. Ano tayo? Opo. Sa baba lang po. Ate, bigyan ko yan ng pagkakataon. Gutom na po kayo? Yung anak ko po naghahakot ng bigas. Yung anak nyo? Anak ko po yun na panganay. Naghahatid ng bigas. Ate, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon para magkaroon ng isang sakong sakong bigas. Ate, kuya? Kuya? Bago kitang marahay. Ay, siya na lang? Ano? Naawa lang sa mga residente kasi sabi ni ate, 5 ilog pa daw yung kanilang tatawiran tapos 2 kilong bigas lang yung nakuha nila. Yan pa oh. Diyos ko naman. Mayo. Ikaw po wala. Oh. Anong oras po kayo andito? Anong oras pa kayo ba? 11, 8, 12 po. Nananghalian na po kayo? Kumain na po kayo ng tanghalian?
Nanghalian na po kayo, kumain na. Ay, di mo ito nahilig sa pika ka ito. Ito. Pinakain po kayo doon? Ay, at yun. Wala ka na. Ay, sus talaga. Oh, dito na. Oh, gawin natin 1,000 eh. Sige na. Sana, sumaga naman sana ka na dito. Ayun po nga ni. Oh, yung ano lang, yung mananalo lang, yung bibigyan ko ng 1,000 kasi nakakaya. Paano kung hindi nanalo? Paano kami ang layo-layo namin? May ano man. Ay nako, ate, kung meron lang ako, kung kaya ko lang kayong bigyan ng tigo 1,000, hindi ko na kailangan paglaruin pa kayo. Ay, yung gagawin po natin, magpapalaro po tayo dito. Naawa lang ako sa kanila kasi kanina pag umaga sila andito, tapos uuwi sila, 2 kilong bigas lang yung kanilang madadala. Pag akyat dun sa bundok na yun, eh yung bundok na pupuntahan po nila, 5 ilog pa yung kanilang tatawirin para makauwi. Tapos 3 kilong bigas, ay 2 kilong bigas na. And wala po kasi akong madaming pera. Kaya kailangan po nating daanin sa laro para galingan nyo po, galingan nyo para makakuha nyo po yung 1,000 pesos ha. Ganito lang, Uragon, Hane. Hane. Apo. Sige, pila na po ate. Huwag ka na pong mahiya ate, malay mo ka. Hey, ano lang po, Uragon, Hane. Uragon, Hane. O, napakadali lang po. Yung 1,000 pwede nang ibili ng kalahating sakong bigas dito. Try lang tayo. Lakasan mo tayo. Lakasan mo tapos energy. Adi ka ba? Ayaw mo sumali? Oh. Dapat energy ha, energy. Hanay, gayahin niyo si ate, gayahin si ate. Uragon! Hane! Uragon! Hane! Oh, Uragon! Hane! Itata naman si kuya. Uragon. Hane. Uragon. Hane. Lakasan mo pa kuya. Lakasan mo pa kuya. Uragon. Hane. Uragon. Hane. Uragon, hane! Uragon, hane! Ganyan ha. Uragon! Hane! Uragon! Hane! Uragon. Hane! Uragon. Ay, Hindi, hane. Hane. Hane! Uragon! Yan, ang magkamali po. Out na ha. Kaya din mo tayo. Uragon, hane. Uragon, hane. Game! Uragon! Hane! Uragon! Hane! Uragon! Hane! Uragon! Out si ate. Dapat hane dito sa taas lang. Game! Uragon. Hane! Uragon. Hane! Hane! Sala. Mali. Dapat uragon na te. No, sabi niya hane, dapat ikaw uragon din. Out na si ate. Uragon! Hane! Uragon. Hane! Dapat mabilis. Saya pa. Diyan. Nervous na labi sa tarapin ka. 1, 2, 3, game! Uragon! Mali. Dapat tigdi. Dapat dito. Ate si ate. Game! Uragon. Hane! Uragon! Uragon. Sala. Dapat hane. Ba't ako yung sinisisi nila? Ninervous daw sila. Siyempre, tama ka na. Sikapin niyo pong manalo kayo ha. Kasi yung 1,000, napakalaking bagay na po yun sa inyo. Hindi lang 2 kilong bigas yung mabibili niyo dyan ha. Game! Uragon! Hane! Uragon. Hane. Uragon! Mali! Dapat dito! Out na si ate! Out na! Wow! 4 na sana! Tubig! Midik! Kaya biglaong ka naman kan! Uragon! Hane! Ha? 1, 2, 3, go! Uragon! Hane! Uragon. Hane. Uragon! Ay, sala! Ate! Game! Uragon! Hane! Uragon. Hane. Uragon! Hane. Uragon. Hane. Uragon! Hane. Uragon! Bilisan kuya, ay tay, bilisan po, bilisan na. Bilisan natin ha, bilisan. 1, 2, 3, go! Uragon! Hane! Uragon. Hane! Uragon. Hane! Uragon! Hane! Uragon! Hane. Ay, sala. Ito, magkano? Ha? Ano sabi niya? Hane sabi niya? Out na si ate. Ay, sorry po ha.
Oh, ta? 1,000 pesos ang pwede niyong mapanalunan. Uragon, hane. Oh, tandaan niyo po ha. Oh. 1, 2, 3, go! Uragon! Hane. Uragon! Ale! Uragon. Hane! Uragon! Hane. Ludi! Okay. Tama na. Oh. 1, 2, 3, game! Uragon. Ay, di. No coaching nga, no coaching. Salah na ko na. Baka nakuta ka nung. No coaching. Oh. Para sa 1,000 pesos ha. 1, 2, 3, go! Uragon! Hane. Uragon! Hane. Uragon! Hane. Uragon! Hane. Uragon! Ay, Hane! Yan. Hop. Iluway pa lang nga nito. Isa ka. Si ate. Ay, maputla na siya. Oh, game. 1, 2, 3, go! Uragon! Hane! Hane. Oh, salah! Dua na sana. Pwede niyo pong hatiin yung 1,000. Ha? Ikaw tayo, bala ka. Uragon! Hane! Tag 500 ka mo, te. Di, kayo bahala. O, di sige. Hindi, hatiin nyo na lang po. Ay, gusto mo? Si ate Enta. Hindi, gusto nyo pong hatiin. Ako gusto bala Oh, siya. ikaw po, gusto nyo hatiin. Taduan naman sa nakami. Ayan po. Oh. So, and guys, na hatiin nyo lang din nilang yung 1,000. So, naawa lang talaga ko sa kanila. Mo kaya pag ako man anang gana, Ah. nakunya naman ako, hirap man sa iya. Masasolo mo. Ay, ganun din siya, ano, kung manalo siya, masasolo niya din. So, hatiin nyo na lang po. Napakaganda po ng So, 500 daw masaya. So, 200 yan. Kay ate. kay ate. Oo, so 200. Tapos, sa'yo. 200. Bakit ibibigay ko doon? Basta, Bakit? Bigyan mo ko ng dahilan. nawa na ano, sa taas pa sila sa may ano, kumbaga. Mas natouch ako doon sa ano ni ate. Sinabi ni ate mas natouch ako doon kasi yung 500 naman na panalunan niya, yung 200 daw ibibigay ko sa kanya. Eto. Dito mo makita yung ano ba yung pagbabayan niya, ang tawag dito. Yung kagandahang loob na pinapakita talaga nila kasi 'di ba? Alam natin na napakahirap po dito ng kalagayan dito sa ng buhay dito sa bundok. Pero naisipan ni ate na bigyan si nanay ng napanalunan niya. So nakaka-proud no. Ganyan yung Pilipino ano. Huwag mong isipin yung sarili mo lang. Isipin natin yung nakakarami no. Oh, matulungan natin. So magkano yung natin? 1,000? 1,000. Oh. Di, 1,000 lang sabi ko. So, kay ate, 1,000 na. Ay, 500? Oo. Ibibigay mo sa kanya yung... Sino ba yung Sino yung nagsabing hatiin na lang? Siya? Pares kami. Pares ka nyo. O, di, hatiin nyo lang to, Oo. Sa inyo na lang to, tig 500 ka dito. Kasi talagang nakita ko yung kabutihang loob nyo, O, 500 sa'yo, te, ha? Bibigyan ko na lang si ate ng 200 pesos na. Hindi, bibigyan ko na lang siya, te. Oh, saluhin nyo na yan. Sa'yo na yan. Salamat po. Di ba tao manggiraray ako? Hindi, huwag na. Ha? Para madagdagan. Ibibigay mo pa rin? 200. Pares. Wow. Para Ano pangalan niyo, te? Pero ko tao mo. Ano pangalan niyo, te? Jima. Napakabait mo na. Ba't mo bibigyan si ate? Imbis sa'yo na eh. Mahirap katulad ko. Napakabait mo naman. Sana lahat ng tao ganyan na. Sana all. Sana all. Bibigyan mo pa rin siya ng 200 na. Oh. Tapos mas ibibigay ko ulit ng 200 sa kanya. Oh. Ate. Hindi, pasalamat ka sa kanya, ate. Kilala mo po siya? Hindi? Ay, hindi mo siya kilala. Hindi mo. Pinaka? Oo, makairas talaga yung kuya. Kaya dapat yan, dapat tabangan. Kita. O di, ibigay mo lang sa kanya lahat eh.
Bigyan lang kita ng 20. Okay na ba yung 20 sa'yo? Okay lang? Oh, okay lang. Ibigay natin yung 700 doon, tapos bigyan kita ng 20. Okay lang? Okay lang, kuya. Bakit? Ano, basta okay lang. Tabang ko na, kumbaga. Tulong mo na. Tang kapalit ka, mas sigit pa. Kung kasi siya daw mayaman kuya, tinutulungan daw niya yung mga mahirap. Ah, kung ikaw mayaman. Sana yumaman ka. Yan kaya. Eh, palakpakan natin si ate. Oh. Palakpakan natin si ate. O, dahil dyan, bigyan kita ng 1,000. O, sa'yo na yan ha. Huwag mo nang ibibigay ha. Huwag mo nang ibibigay ha. Kapalit, mas maano pa. Thank you. Nakakatas lang si ate. Ano pong ulit pangalan ito? Ano po, Jima. Jima Prima Brain. Grabe yung ano. Dito ko nasaksihan Eh, yung... kuya, bago kaya ako nag-umpisa, sabi ko, sana manalo ako. Pag nanalo ako, talagang, Ayun so talaga. nagdadang pa lang po ako, naisip ko, sana manalo ako. Pag nanalo ako, nahiling ko siya, itatao ko talaga sa iyo. Hindi, napakaganda nung ano ni ate. Hindi sarili niya lang yung iniisip niya, hindi lang yung pamilya niya, kundi yung ibang tao. Kasi si ate, ilang bundok pati yung, ano mo? Ilang bundok, ayun? Ilang ilog pa? Malayo. Salay-salay pa? Iyan na ba yung pinakamalayo ditong ano? Pinakamalayong barangay? Yan. Maraming salamat po dito sa Zona 2, dito sa barangay po ng Kilumaon kasi nakipag-participate po sila. So congratulations sa nanalo. Napakabait ni ate. And imbis kanya na ibinigay pa dun sa talagang walang-wala. Kasi si ate daw, tatawid pa ng 5 ilog para makarating doon. Galing sila ng rally, wala silang nakuha kahit ano lang. So 2 kilong bigas lang. So napaka, ano bang tawag dito? Basta. Yan, salamat sa lahat ng participate, no? Mag-ingat kayo pa uwi. Opo. Sige po, pupunta naman kami dito.